Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin na po maabig kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita issue tan komentaryo ni Paakar at sari matuan, Liknaay Balay. Diyan nga rin na si kapaborito tayo ng RJ Jimenez. Yaman papaabiglad sa riyan kaplasan. Nakaulop na kanta bayad sa agaw na Biyernes sa magtaryon kapaborito magtaryon lingkor Joseph Kanilang Bakani. Siyempre kanta may team at the technical side. Ang gapi arom, the only one, Alan Lanog. At puso ng Madam Cherry's Engineer Nixon Dakal. Six days more to go atatang tanagagig. Wala tila at may kapat ya agaw na sa simbang gabi. Tan Misa de Gallo. Balat talulag yung manasinger so Christmas atatang tanagagig ay agi. Ang putaputang iray balita lalangula at sayan agaw na Biyernes. Dating Undersecretary na Department of Public Works and Highways, ya si Maria Catalina E. Cabral, no nanunutan nyo, at si Katuya may sakay, at sarara maibabagan involved, at sararatan, so flood control, fiasco at atang tanagagik, at jadsang kaunuran, ya balita at nalmuandayan inatay nalmuandayan inatay at atong tanagagik kayari kunon saya at naplag manlapod kelas at diman at ka may dalan na Cannon Road unong ad report na say police agawaya Huwebes na labi Kalabyan at atong tanagagik Disyembre 18. Mataltal panimat yan numero. Jud report at atong tanagagik batay po sa ulat ng Benguet Provincial Police Office. Bandang alas 3 ng hapon ay bumiyahe patungong La Union si Cabral kasama ang kanyang driver na si Ricardo Muñoz Hernandez. Pagdating sa Maramaral, Camp 5, hiniling umano ni Cabral na bumaba at iniwan siya ng driver sa lugar bago ito nagtungo sa isang kalapit na gasolinahan. Bakit niya iniwan? Bakit siya bumaba? Pagbalik di umano ng driver, bandang alas 5 ng hapon, wala na umano si Cabral sa pinag-iwanan. Matapos maghanap sa isang hotel sa Baguio City at muling bumalik sa lugar, ay inireport ng driver ang pagkawalan ni Cabral sa Baguio City Police Office bandang alas 7 ng gabi. Bandang alas 8 ng gabi,
natagpuan ng BCPO Station 8 ang biktima na nakahandusay malapit sa Wood River. Tinatayang mga 20 hanggang 30 meters sa ibaba ng highway. Ayon sa mga responding police, wala siyang malay at hindi tumutugon ng matagpuan. Agad na rumisponde ang Tuba Municipal Police Station, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at ang Bureau of Fire Protection para sa retrieval operation. Nakipag-ugnayan na rin ang mga otoridad sa Benguet Provincial Forensic Unit para sa Scene of the Crime Operation or SOCO upang matukoy ang eksaktong pangyayari at sanhi ng umanong pagkahulog ni Cabral. Sa ngayon po ay patuloy ang investigasyon. Wala pang pinal na pahayag kung aksidente, foul play, o may iba pang pangyayari na naging sanhi ng insidente. Ay no nanunutan nyo at ating tanagagik, si Cabral, si Katuya maibabagatay ulanti, ya idadawit da at sa ati aligasyon na say budget insertions, kickbacks, at saratay bilyon, ya piso, ya nalmo na saray matax, at saratay nandurman flood control projects, at si Katumatlanti bilang Undersecretary for Planning and Public-Private Partnership, agauntan, bilang Undersecretary for Planning and Public-Private Partnership, si Kato sumangidadaulo at pantatarya na say budget na say Department of Public Works and Highways. Si Kato sumantatarya na budget na say DPWH. Patid sara may infrastructure planning, tan programming, tan untan mat sara may public-private partnership projects na ipinatutupad ng ahensya. Kanya nunang nangan nyo, bunihin nangan nyo atatang tanagagik, so satay papel, ya binanbonan to ng dating DPWH Undersecretary Cabral, puro importante, iran role so ginampanan to, silong nasay Department of Public Works and Highways. Natanta si Katoy, may mangitatarya na sararatan niya amin, dakal sirin, so antato. Duga ande. Dakal so, maawa-awang so sa may pikakabat to. Si Kato mismo, personal, so mangitatarya, nasaratan niya budget, si Kato mismo, so mantatarya, nasara may infrastructure planning, tan programming, si Kato mat, so sa may in charge, at sarate public-private partnership projects, nasa DPWH. Kanyan dakal so antato. Dakal so antato. Say tapat natan. At sayan very untimely. May inpatito inkian ditod bilay. Malalaman pa kaya natin ang katotohanan. Siya na sana ang tunay na makapagsasabi, kumbaga the best evidence, o the most credible witness kung sakasakali, nahaharap sa korte para malaman natin kung sino-sino ang mga matax na nakinabang sa bilyon, hindi lang bilyon, trilyon-trilyon na tatang tanagagik. Ya kwarta ng balay, ya na andi at kaban na balay. So, aksidente, foul play, o may iba pang pangyayari? Sana magiging mabilis ang investigasyon
ng ating mga kapulisan para malaman din natin ang katotohanan. Ayaw nating isipin, we would like as much as possible to avoid na mag-conclude na antay-lata na tatang tanagagi. The best defense, the best way to escape justice is to silence the lamb, yakwanda. Dugaman. Alog kumon. Nung untan, sumagmaliw ya President tuta na tatang tanagagik, panuntura may arumniran witnesses ay. Noon tan, ya nanuneng da, nababalitaan da, ya agi. Hangga pulay Yusik Cabral, umpanoon sublay ti maala kwanda. Ay, makapatak-takot ya. Agtila sirin man sa salita. Tanuan de, numan salita tayo, umpano si katayo napulag matad kelas. Pero sa ikwang kulang ti atatang tanagagik, ang gadnatan, we still have to wait for the result of the investigation. We cannot yet conclude at this time. Mga haka-haka lang po yan, nalikna ay balay. Alag ko mon, kwandalan tire totoo. Tagkagkabasan at sangkaringal kulatan, alag ko mon, yauntan, susamay motibo ditan. Umpano aksidente man. Pero sa pangkalawan tayo, akin di man at particular ya lugar di man. Anto'y walad kanunutan to. Wala tay ka-meeting to di man mismo. Ya di man mismo so sa may aman niya area. So ang ibagandad si katoy ay mitda. Pero very unusual. Kasi hindi rin natin alam kung ano yung sitwasyon sa lugar na yon. Meron bang mga bahay-bahay doon? Meron bang restaurant doon na pwedeng doon mag-stop over si madam? Anong sitwasyon doon? Agauntan, dakal so tapos tayo tatang tanagagik ta. No, siyempre, no, secluded place, hangga pure na ng muran abong, hangga pure restaurant, hangga pure kaabungan di man, isang di man kauntunda, may driver to ingan, aglan ng tapat, bakit kayo bababa dito, madam? Di ba? Bakit kayo bababa dito, madam? Walang kabahayan. Sino bang kausap nyo din ganun. Pero, describe, agmut ni describe at atong tanagagik, no, may lugar talaga at ang gapuri kaabungan, secluded place. Pero kung secluded place, siyempre magtataka ka, gauntan mga kapaborito, lalo na may driver, siyempre driver to, amo to, agauntan na tatang tanagagik, di yagul tuman, naman bilang. Bakit kaya bababa dito, madam? Nayari angang ko, walay arumat ya, wala establishment to at sama niya lugar. Kaya siguro may driver, ito lang kampanting umalis dahil alam niya, may matutuluyan yung kanyang amo. Ayun nga lang, pagbalik niya, wala na. So, aksidente, tumalon, o may foul play, o may iba pang dahilan. Tani dyan sa may latest matya report at atang tanagagik, wala niraralang ramay sinugapanda, wala laray sinugapanda na kaso, wala lay rekomendasyon na sa Department of Public Works and Highways. At wala rin ngaran ya pimaway ya inrekomenda na sa DPWH ya sugapan na kaso atatang tanagagi.
And one of the names, ya abitla, ya sugapan, nasay kaso atatang tanagagik according at saman so rekomendasyon nasay Department of Public Works and Highways at say ngaran nasay datin Speaker of the House, ngaran na datin Speaker of the House, ya si Congressman Martin Romualdez. Pimawaylatan na tatong tanagagik, Pimawaylatan. Nani, pawilantitan niya ngaran, Ay, yan lang manaya. The DPWH has recommended criminal and administrative charges against a total of 87 individuals, including former House Speaker Martin Romualdez, in relation to the flood control corruption scandal. At ang labat-lata, wala ang ibas nga wala naliknaan to atatong tanagagik. Jad sa may imbas nga itong liknaan to sa ikwanto. Yusek Cabral is dead. Diskaya arrested. Zaldico has an arrest warrant. Martin, wala. Kwanto? BBM, walang paliwanag. Kwanto? Bakit ganun? Kulang ang kwento. Kwanto? Baka malapit naman na mabuo yung kwento. Hintayin na lang natin. Sabi naman ng ating Pangulo this Christmas talagang may makukulong. Kwanto ma? Balatan 18 la. Ay, 19 la kung kukumon. 19 la, pigay ago labat la. Nasumpalay Christmas. Araw pon tila lamat so balon taon. Sige, untuloy, sulik na ibaloy, kaya rin inasarin pakamat, tanpay mano malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city?
And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:08 sa oras sila tatin talagagi kadlik na ay balay. Diyan na rin na si kapaborito tayo ng RJ Jimenez, always at your service. Nakakulop nakakantabay ni sa magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis.
Jada sayay so in patoy nen datin Yusek Cabral na tating tanagagik walay direktiba natan yung paway na ombudsman at sa kalalad sa otoridad dito na Benguet ya i-secure daman laanda to take custody of and preserve irami gadgets and electronic devices na say former Department of Public Works and Highways Undersecretary Cathy Cabral. Aglapiga. Watan ira may ebidensya at atang tanagagik. Ni bantayan ko yung driver to sa kwantumat, hindi ko talaga alam na ganun ang mangyayari kwantumat. Tani sa kwanto limarad simugat pirad bagyo malapod Metro Manila para mag-relax. Pero sa gitna ng kanilang pag-iikot ay nagpaiwan si Cabral sa isang bahagi ng Cannon Road. Bakit kaya? Hindi na rin sinabi nung driver kung anong dahilan. Bakit nagpaiwan yung kanyang amo? Ay, agi. Hey, congratulations Congratulations sa ating mga atleta. As of now, at sa rin kaplasan na tatang tanagagi niya ay so medal tally. As of yesterday, December 18, Mikanom la sa Pilipinas with 41 golds, 59 silvers, and 126 bronze. Siyempre say manatalo na sa host country. Pero araw-rawi gold medals to. 196 compared sa may tutumbok ya Indonesia, ya 80 lambangat. Mamapasya so Thailand anto. Pero dakol reklamo datitan. Sa niya nagagawa dan pulis. May tawag to tanay, pulis ya SEA Games. Sinasara may boxers tayo. Dakol sa experience dala atatong tanagagig. Puro aliway desisyon. May pinapaboran. Ayagi. At any rate atatong tanagagig sa kwantila lanting, congratulations. Nani singasikyan, si Yala, si Kate analod tennis. Congratulations, akala na gold medal. Aramay boxers team at paulang lara final bout. Singa si Yumer Felix Marshall, si J. Brian Baricuatro, si Ira Villegas, si Flint Jara, araraya so nakukaran, natitilaklaran atleta tayo at atong tanagagik yung posibleng mangisempet na gold. Pero believe it or not, akapan gold tayo, at sa may contest yan, tulay tawag sa yan, Mobile Legends. Oy! Iba talaga yung mga bata, pagka Mobile Legends ang pinag-uusapan, si Karanalo, gold medal, gold medalist. Mobile Legends. Bangbang so bangbang ito. Gold medal din tayo sa flying disc, sa windsurfing, sa sa kayay. Modern basta modern sa Muay Thai. Kini. Dapat ang champion dito Thailand. Sila sports yata nila yung Muay Thai pero tayo ang nakakuha ng gold. Siyempre dakol nira triathlon nalatimat, volleyball, beach volleyball nalatimat, and football for the first time, ayon sanjad tennis for the first time matatateng tanagagig. Nala na Pilipinas so gold. Congratulations. And likewise, congratulations sa raramay pimapasa natan. Pimapasa atateng tanagagig ya teachers, baluran teachers sa gagik ni Jad Luyag tayong Pangasinan, wala ray top notcher. Walay walad number 8, walay walad number 9. Akatap 10 ira. Walad number 8 si Paulo Ignacio de la Cruz with an outstanding 93.40 rating. Number 9 si Joy Ann Sitosa Kasagay with earning a rating of 93.20% rating. Ng Newtamet. PSU, graduate po sila ng PSU
Pangasinan State University, Ordaneta City Campus. Oy, naimbag nga aldaw yun ta Ordaneta City. Congratulations sa inyong kailian na sina Paulo Ignacio de la Cruz ni Joy Ann Setosa Kasagay. Teacher da apon, teacher da. At siyempre, doon naman sa ating barangay Basing, meron din tayong kabarangay na pumasa. Congratulations kay Jeneline de la Cruz. Yon. Isa na siyang lisensyadong teacher. Pwede na siyang mag-apply sa public school. At sa lahat ng mga pumasa, congratulations Congratulations. Job well done. Pero at sa December 29 natatong tanagagig suspendido sa trabaho at sa government offices on December 29. Niwalay memorandum circular. Yain paway manlalapod Malacanang. Aya may memorandum circular number 111. Yasay kwanto jaya tatong tanagagig in order to provide government employees full opportunity to celebrate New Year's Day activities and to allow them to travel to and from different regions in the country. Work in all government offices is hereby suspended on December 29, 2025 and January 2, Friday. Kaya medyo mahaba-habang bakasyon po yan. Pero, sad to say, na yung mga agencies responsible for basic, vital, and health services and preparedness and response duties, they will continue to remain operational. Sa mga private companies and offices, the suspension of work, Kwan na Malacanang, is left to your discretion. Wala la discretion na sa may private companies no man suspindi matiran na trabaho. Ta simpre ante latan jad arom niya pribadon kumpanya, no work, no pay. Pero magano, antuya ibabagada dyan. Lately, wala may abalitan tayo, jada syudad na dagupan na tatang tanagagig, at pinaigting po yung police visibility. Wala tay babagadan police visibility at tatang tanagagig, mansan siya at sayay, so holiday season. Tani, bukod at Christmas holiday, arap-arapan timad dyan siyudad na Nagupan, so sa may tatawagan niya panfiesta tayo, manfiesta mat, so sa siyudad na Nagupan kayan, tailata no fiesta, wala ray balikbayan, wala ray sumpot at siyudad yan niya nakanda, tapyan mi fiesta ara, nakaulap da ray kakanayon da, aray kapamilya da, gauntan, hanatan say ginawa na sa Dagupan City Police Office at ating tanagagik, walay in-deploy over 80 additional officers to ensure safety during the busy holiday season. At araraya 80 additional officers galing po sa Police Regional Office PRO1. And unong at si Police Lieutenant Colonel Roderick Gonzales, Chief na sa Dagupan City Police Office Community Affairs and Development Unit, at ararayan kabaruda at atong tanagagik, they were deployed. They will serve as extra manpower to recalibrate deployment at the high traffic areas, yasing aditanad sa public markets, terminals, and commercial centers. And by the way, nabidyuhan ko po yung downtown area. Ganito po yung aking nakita right after my program yesterday. At ito po, so naimoto ng teatatong tanagagi ka. I-play nga natin yung video. Kapaborito, Richard Nixon, Nixon. Tandaan mo, Nixon.
Dakal. Yon. Sikan talaga, Juba. Engineer Nixon, play nga natin yung ating video. Yung sa downtown area. Yon. Para makita nila na tayo mismo nag-video din at tinignan natin yung sitwasyon. Yan po, sitwasyon sa downtown area right after our program yesterday. So makikita rin po ninyo, may mga nakapark na mga sasakyan po dyan. Every morning, yan na lang po yung nakikita natin sa left side of the road. Andyan po nakapark yung mga sasakyan. Meron din po mga nagtitinda po dyan. Tingnan nyo ha, o yun, nasa gilid na po ng daan. Yung mga ibang pwesto dyan, nasa gilid na po ng daan ha. Nakita po natin yan, naka-video. And then, dumako pa tayo doon sa banda roon. May mga nagbibenta rin. Kaya makita nyo yung mga tao halos naglalakad na rin sa gilid ng daan kasi fully occupied na rin yung mga sidewalk. Kaya ganyan po ang sitwasyon sa downtown. Yan. Yun may mga nagtitinda po sa gilid ng daan although kukunti lang po yan kukunti lang po yan. At doon sa harap mismo ng public market, yung dito na tulame tawag dat sa tanay. Makong to nalilingo. Wala matnira. Ninyo wala rad gilig na dalan. Gaon tanatatong tanagagi kaya man lalako matla. So sikatutan sa sitwasyon. Tani feature Thailand team sa kaya report to sa kaya concerned citizen. Saray side aray totoo. Yamanakar at wala larad dalanda paano tayong kapulin na dalanda. So sikatutan so naimatunan tayo karuman. And anyway, balik po tayo dito sa augmentation ng ating kapulisan. Nababanggit po natin ito ngayon kasi may nakita rin po tayong report despite tatatang tanagagik aniwalay a hold up manaya walay a hold up diay at syudad na Dagupan sa kwanto at ni kahit araw malakas na ang loob ng mga hold upper na hold up ang kapatid ko kanina yesterday amo yan nakapost na hold up ang kapatid ko sa Dagupan City at sa kwanto sa hold upper makasana kwanto kasi kahit araw may nang hold up sa mismong city. Ay, saan may yung location? Ang pinakita niyang location dito sa traffic post number 1, di ba may mga puso personnel dyan? Ito po'y post ni Ryan Benedicto on wheels, kwanto. Sino kaya yung na-hold up na yan? Alamin nga natin sa PNP. Kung nag-report siya, paki-check na lang to sa ating kapulisan Baka need din natin mag-post ng mga pulis dyan sa traffic post number 1 ngayon at may nangyaring sinasabing hold-upan dyan. Jatsare karoman niran balita informasyon tayo sa yan na agaw na biyernes sa tatang tanagagik walay ibabagadanatan sa kaya dating government health advisor. Yasay ngaran to si Tony Liachon. Aliwan Liachon Liachon. Walay ito at paglay. Aliwan lapod ta Christmas at Liachon kwanyula ande. Liachon. Sa kwanto ng dating government health advisor, si Tony Liachon, posibleng may katiwalian sa likod ng programang medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Posible kwanto. Sa kwanto ang nakakatakot dito, ito yung susunod na flood control project. Grabe. Talagang ay nako. Ang nakakatakot dito, ito yung susunod na flood control project. Ito yung health
pork barrel dahil nabuking na dito sa flood control at muling bubuhayin dito sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Nasusunod pong pork barrel anomaly. Kunyari, kwanto, ang MAIFIP niya ay nakalagay 10 million pesos, pwede nilang pag-usapan daw ng direktor ng ospital na yon, kunyari sa akin yung 8 million, sa'yo yung 1 million. Sa pasyente ay 1 million na lang. Ganyan ang mangyayari, kwantunitan. Nan kapigan man na agaw, walay nansalita mo si Senador J.B. Ejercito. Yauntan mo sa gabay to atay MAIFIP. Dugaan to At agla ipapalima. At saray LGUs, direktala. At saray ospital. Sikatutan so keruto, sikatutan so ay to. Diretso la do ospital. Lagi asingop to, yung paano walay gawan dalamot ya anomalya ditan. Kanyan sa gabay to, hindi sang-ayon si Senador J.B. Ejercito sa panukala ng Bilateral Conference Committee na itaas sa 51.6 billion pesos ang pundo para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients sa 2026 national budget. Sa kwanto kasi at atong tanagagik, hindi na dapat pang dumagdag sa pasanin ng mga pasyente ang paglapit sa mga politiko para makakuha ng tulong pinansyal. Dugamat, si Senador J.B. Ejercito, tasay problema ditan na anya tatang tanagagik panon tuhay. No aman niya unkag karon na tulong pinansyal, tabiglaan sa pankaukulan to at agtumanaya ka partido Kabusul to tawalad basil kalaban to politika Paano ton man benefit at saya? So programa ng gobyerno yung medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Makaasinggar kasi at sama na politiko. Noon tan so gaon dan sistema ipaalima. At sa politiko so paglapit ng mga pasyente para makahingi ng financial na tulong or tulong pinansyal. Kanyan sekwanto ng Senador J.B. Ejercito, tinanggal na nga po natin yung mga tao na pumipila sa PCSO at PAGCOR para lang makakuha ng assistance. At yung pagpila rin sa mga politiko na ito'y patronage, ito'y patronage politics, kwanto. Ang gusto natin, lahat ito ay ilagay na sa PhilHealth. Ilagay na po sa ospital ang mga pundo para kapag nagkasakit ka, problemahin mo na lang yung gumaling ka, hindi yung kung saan-saan ka pipila at hihingi at manlimos. Nako, napakakawawa talaga mga Pilipino, lalo na yung mga mahihirap. Palagi silang namamalimos sa inaasahan nilang tulong. Mamamalimos sila sa gobyerno. Baliktad. Dapat sana ang gobyerno, sila na mismo ang magbibigay ng assistance sa kanila. Sila na ang gobyerno na ang lalapit sa kanila para tumulong. Pero at sayang sistema tatang tanagagig. Si karani suun kero natulong. Si karani sumipila man sakripisyon may pila tatang tanagagig makakaraw labat na tulong. At saray at gobyerno. Grabe naman. Kinakawawa na po masyado ang mga Pilipino. Kanyan walad si kita na tatang tanagagig gabayo untan. Actually, walay reaction maditan ng Cardinal Pablo Virgilio David. Kini-question po niya yung ganyang long-standing practice of requiring citizens
to seek guarantee letters from politicians just to access government assistance, particularly to under the medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Antayo at tatang tanagagik jad say tway twalabat. Ito ayan practice yung mga lakay guarantee letters. Uusaran. Pero los benos uusaran. Nasaren pero los benos ya politicians for their agenda. Nagkalalo lang no panahon ng eleksyon. Ay, galit jate dan takay guarantee letters. Galit jate tulog. Pero kilabat na tulungan siya. Tulungan ta kayo. Iyasingar ta kayo sa may walay bitlan to ng ospital. Dan ta kayo na guarantee letters. You see, ito'y tulong na po ng gobyerno, assistance para sa mga taong bayan, pero ginagamit pa rin sa kanilang pamumulitika. Sa ikwanto ng Cardinal David, he pointed out that while the Department of Health implements MAIFIP through government-owned hospitals, the kulnire totoo, they are unable to avail themselves of the program without a guarantee letter from a politician. Kanya sa kwanto ng Cardinal David, citizens should no longer have to line up at political offices or depend on elected officials to receive government services. Akin ta nakaukulan ni yun na singer kad sari politicians. Anta programa na gobyerno tan. No pag sa gobyerno na kumbunso na singer at sari ang mangkakaukulan na gauntan. Kanyang dugang mikwanto ng Senador J.B. Ejercito, direkta na sa mga ospital. Para doon na rin maproseso yung kanilang mga pangangailangan, yung mga papeles po nila at matanggap po nila yung tulong na mula sa gobyerno. Aliwan sa may, antawali man sasakit, walad ospital may kanayon mo, kapamilyam, umpaway may kapamilyam, unasinggarad sa may politiko. Imagine yung sakripisyo mo, apuyat kalalantin mambabanted sa may pasyenten, mipila kanila lamat, di man na do pisina, nasa may punsyo pulaton politiko, makalalabat na guarantee letter. Araraya tateng tanagagik na pag naantan nyo, tapyan jaruntan, ay pakaskasin na inesubilay yun untan. Antay may, you are always at the mercy of these people, gontan, at gabagabayulatan. Kaya sa kwanto ng Cardinal David, this concern applies not only to MAIFIP, but to all forms of public assistance. Wala mo't sa issue to, singasatay issue of patronage, base budget items, singasatay AX, AKAP, tantupad. Yasay kwanto atatang tanagagik, this should be challenged before the Supreme Court and ruled unconstitutional. At si Kato mismo, impormisa to atatang tanagagik, his willingness to sign as a co-petitioner and invited others to join the effort. Questionan tayo at Korte Suprema kwanto itan. That is unconstitutional. It should be ruled as unconstitutional. Kwanto? Ay, agi. Untol sulig na ibalay kaya rin inasarin pakabatan pa imano malalapunid saray manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
Son ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:37, so oras sila tatin talagagi kaliknay balay. Kaulop kan tabi ni sa lingkor magtarin kapabrito Joseph kanilang bagani. Kumusta ka partner? Kapabrito RJ Jimenez always at your service. Antayo at atin talagagi atan su imbas nga to yaliknan to. Anan Cardinal David. At sa kwang ko pinmugta at ating tanagagi kasamay kimisa kayo ni man. Kimisa kayo ni man. Dimad sa kami sa kwanto ng Father Quinto, Jaime Quinto. Walatan nanti may synod journeying together. Miyembro na simbahan, clergy, religious, and sarelating, walking, listening, praying, and discerning together.
walking, listening, praying, and discerning together. At wala man susamay sa kaya pinmaway di tanay. Ya amay tawid, tinig, tawag. Tinig, tawag. Sa gabay ti baga, boses, tawag. Dengalan tayo so boses, tan tawag uoy-oy, nasare maniira. Tawid, umbultang, tanaw, nanungneng, tapian umbultang tayo, at basil, tapian nanungneng tayo mo, at so kipapasan dat nakabatan tayo so katunungan. Uy lako mo, nantan sugawan nasa hararay public officials tayo man. Anto tapak, tunton, tindig talindeng. Tuntunan tayo so dalan na Diyos, tan talindagan tayo tan so pananisya tayo. Tapian jaruntan magmaliw timat, iya mapangasi asinga si kato. Ayan, sa kuangkod kanunutan ko, naringal ko mon, wala ko mimimisa, ya public official, tapian jaruntan natalosandatan. Natalosandatan, so satan ya liknaan. Ay, abantayan nyo lamay ken. Wali ang kakamayat natin at social media. Walay si Cardinal Advincula. Walay naawat ton malita. Ata niya malita at atang tanagagik. Inyabot nan former Speaker of the House, Congressman Martin Romualdez. Antay mo alata atang tanagagik. Lapod sara may apalabas ira revelations na sa may munad sa may marine soldier ya say kwanto manag-deliver kami na basura kwanto nakakargan to tayo basura mali-malitan basura kwanto yan ang pimaway mo man so statement to ng saldi ko untan man so statement to mali-malitang kwarta so in-deliver da at ating tanagagik at saray aramay bibit la andaran ngarangaran. Kanyan sari totoo, natan, alertora, allergic nira, at sana makanang na malita. Kaya, ag kayo man bibit-bit na malita. Paano na niya at sekwan, kurap iya, kwandad si kayo. Alalwaran nyo ti man bit-bit na malita, Tani, kumakalat po ngayon sa social media, yung isang video na nagsasabing nag-abot umano ng malita si dating House Speaker Romualdez kay Archbishop of Manila Cardinal Advincula. Siyempre, no malita say thinking natin na sari totoo. Malita na ni kwartatan, kwanda, agauntan. Pero antayo ta, non tuituan karga nasama na malita, katutanat. Katiirap tuya lanti-lanti at ating tanagagig at trumalari tutuod sa atan. Malita ka mo pa. Pero sa ito niya ay, yung pong nakitang lalagyan sa video na malita, sa karga tuman manaya, chalis tan si buryong, yausaranda, at pamisa at ating tanagagig na sari papari tayo. Chalis at si buryong yan, mula sa Aurum Patela na pinagkaloob bilang pasasalamat kay Cardinal Advincula sa kanyang pamumuno sa banal na misa. Ang banal na Eucharistia ay isang misa ng pasasalamat na ginanap bilang paggunita sa pagbubukas ng ika-20 Kongreso. Bilang mga mananampalataya, inanyayahan tayong maging mapanuri at responsable sa pagbabahagi ng impormasyon. Sa kargatuman na malita at ating tanagagik, Chalistan si Buryong. Ay pasensya kila, kung damot iraray reaksyon dare tutuwa, agauntan, liknaan damata. Siyempre, atroma kami mat, kanyan amin nan pa kanang ng midmalita, na no'y kwarta. In public ni, yanang nang nasari totoo, ay, ag mo na ekal, so pansuspit siya da, agauntan. Dapat sana binuksan.
antis dan impalima at kinan kardinal at binkula, dapat nilukasan tumet. Kanyan be very careful din, dapat nilukasan to, santo yung panunang, hindi to pera, kanto, kumonan to, ay, agi. Kasi you will never know also kung Chalice at Siburium ngayon, di pinakita eh. Ay, agi. Ay nagpaabot ng piambagya. Miambagya irekabyangan na Department of Public Works and Highways. Wala statement da ni basan ko sa kayo The Department of Public Works and Highways extends our deepest condolences to the family of former Undersecretary Maria Catalina Cabral during this very difficult time. Undersecretary Cabral served the department for more than 40 years. Bayag manayan to 40 years. And her loss will be mourned throughout the organization. We recognize the profound loss the family is facing and offer our sincerest prayers. The department urges everyone to respect the family's need for privacy as they mourn and come to terms with the sudden loss. We thank you for your compassion and understanding. Yan, and speaking pa rin po of Department of Public Works and Highways, siya paray balon engineer ditan, akapasakila, sambot yung umpasa, tani, say babagatonatan ng DPWH sa secretary, at kalingaran to ng kinay, secretary na Vince Dizon, yan, sa ibabagatonatan ng DPWH Secretary Vince Dizon, sa man-hire natan, sa i-hire, sa danday priority, yaawat dan empleyado o Department of Public Works and Highways, arara may fresh graduate. Para may fresh graduate, inanunsyo tulatan ng DPWH Secretary Vince Dizon, the agency will hold a massive recruitment in schools in January 2026. Starting January, the DPWH is going to go on a massive recruitment. Magkakaroon ng mga job fair sa mga eskwelahan mismo. And the agency is looking for engineers and accountants to join them in reforming DPWH. Sana ma-reform. With the fresh graduates, sana ma-reform. At huwag kayong lamunin ng sistema, ng korupsyon. Sana. Sa ikwanto natin ng Secretary Dizon, we need you. We need you. We need you to join us in this reform effort. And we will go around the schools. I will personally go around to convince you to join us because we need you. We need fresh blood. Sana nga yung hope na yan, yung hope na yan ni Secretary Vince Dizon ay matupad. Pero ang sabi ni Senador Lacson kay Secretary Vinson, dapat i-admit daw muna ni Secretary Vince Dizon na siya'y nagkamali sa computation. Kasi sa issue kasi at ating tanagagig, nagkaroon po ng error sa computation of cost reduction at sa may 10,000 infrastructure projects i-implement the next year. Alingo, si Secretary Vince Dizon, ang tinagawan timo talyo lantin engineer, kwantulan na ati Aimee Marcos sa gauntan. Hindi naman siya talaga engineer, kwanto?
natan kagkaraw na may pabor Senado ya i-reconsider daman so tinapyas na budget ng DPWH dahil kung hindi manasakripisyo raramay ken proyekto ya in project da for 2026 saguntan. Pero sa alaga rin labat na Senado to say I am sorry. Mamalabat sa alaga rin na makiusap siya sa Senado kung pwedeng ma-reconsider kasi nga mali ang computation nila. Ay, sekretary, ito ginawa darara may walad gilig-gilig mura ya gini. Abay-abay iran engineer say. Nagda ginawa trabaho da. Nagkamali pa kayo sa computation. Tuloy, antoy. De mampasnok sa Senado. Pero timundala, terminated lata ng tanagagig so gagawin niya Bicameral Conference Committee nan sumpala karuman after deliberation for the 2026 national budget. Walalay declaration na sa chairman si Senador Win Gatchalian. Niya may agaway. Termination na sa tanyo session at the Senado. I-play na nga natin, partner. Yan sa Senado, si Senador Win Gatchalian. Pero dadsatan susamay termination na sa Bicameral Conference Committee at atong tanagagig. Antayo sa pigarad sa Senador. At sa tipan tutungtungan dan 2026 national budget sa gabay da mas maraming senador ang pabor sa reenacted budget. Tagdalagabay ipasamay 2026 budget basta-basta labatla. Kasi sa ikwanda tad-tad ng taba. Tad-tad ng taba, open and close quotation dugan to tad-tad ng taba at overprice yung mga proyekto ni Tan. Akin kasi gana kaakal ito tanitan lalanti sa kwanto lalanti ng Presidente Marcos at mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino kwanto nitan lalanti a Bulgaria raratay trilyon nya kwartan nababalag at kaban na bali lapod sa raratan nya flood control projects. San siya wala nire taba tan overprice iraya proyekto kasali dita na sa 2026 national budget. Akin kasi what is so mananam? At sa budget kanya si Kondara may senador andi bali man reenacted budget tinan na sa pasapasan pangipasa na sa 2026 budget kwandalaingan. Ready na ba Engineer Nixon? Pa Engineer Nixon amaw. Partner. Ang kapo jolly Okay. So, terminated na po yung Bicameral Conference Committee session for the proposed 2026 national budget. Hindi natin alam kung mayroon pang katuluyan po yan. Pero hopefully matapos din po yan. Siyempre, no reenacted budget, wala ramay na sakripisyo at agagik, ara may proyekto. Gauntan. Although, say budget ya enter na say BICAM at Office of the Vice President is 889 million, pero say Office of the President, akala na 28 billion pesos. So, 889 million against 28 billion pesos. So si katutan, so sa may balbalag ya gap, di ba lita simpre presidente ito na atatang tanagagik mo. Presidente mo lang ti di simpre nakaukulan may balag sa budget to. O gauntan
At sana maayos din mga kapaborito. Ayeso maipit. Maipit. Sana hindi maipit yung budget niya na tatang tanagagig. Ako, pabor ako doon sa sinasabi ni Senador J.B. Ejercito. Palimahilad sa ospital, agyulapi babalenta. Marami kasing nakikisawsaw. Siya sa may panagbunog na sararatay tulong, panagbunog na saray ayuda. Maraming nakikisawsaw. Bakit kasi ganun? Lagi na lang may halong politika. Bawas-bawasan nyo naman. Nakakasawa na. Ay, congratulations nga pala sa mga na-promote na mga teachers. Uy, 16,000 teachers promoted na. And sa susunod na taon, mga 41,000 naman ang promoted. Ito po ay nilahad ni DepEd Secretary Sonny Angara. Talagang anggara ng buhay. Kaya sabi niya, kapag umaangat ang career ng ating mga teachers, mas gumaganda ang kalidad ng edukasyon. Si Ren, pero bawasan nyo yung trabaho ara may technical reports, kwantura, bawasan nyo. Di bali tawalalay administrative aid, ayon tutulong at sari mamaestra, si karalay manggagawa ratay technical reports. Pero san siya ni, wala rin panggagawin din na sari reports. Antay kasi sa ti reports panagaway reports, uuputan ti oras dad panbangat da imbis di quality time. So ni iter dad sari ugugaw at panbangat da, hanggang po ta napapalde kanunutan da, sa isip da, numaminsan, walad sa may gawon dan report, paano to kasi gawon ko dri sa report. Kay kuan, agira makapan concentrate, kanyan bawasan nyo, so sa may trabaho dan untan ira. Report, tapian jarontan, sa gawon dalaba laman concentrate ira. At sa may lesson plan da, noon to may gawon dan technique, no technique ditan, noon to gawon dan markup, ya implement da classroom tapian jarontan, na asul, ya tampol na sare ugugaw, susamay ibabangat dad sikara. Importante na talusan da. Ya amay natatandaan da agdan na lingwanan na tatang tanagagig. Anatan ta promote lara, bali-bali matita na tatang tanagagig tantayo mo lipan kaukulan, nasari mamaestra financially. Wala mo supan kaukulan dararatan. Ni tagay sweldo na saray men in uniform, agyo ba ni tagay so saratay, mamaestra ya, they are molding the minds, preparing the future leaders of this country. Agauntan ay balbalag ya responsibilidad itan. Siya nga pala, binabati natin ang happy birthday kay Insan Rosalie Idadis Pirata. Happy birthday. May you have many, many more birthdays to come. At siyempre doon sa kaklase ng anak ko si Zane. Zane, ano na bang pangalan nun? Yung kaklase mo, nakalimutan ko ulit. Dumanduma mailista ka talaga, mahirap suntatak ka nagagik. Di bali doon sa kaklase ni Zane, happy birthday, belated. Kay Pari John Obiliano, hello. Maganda umaga, Merry Christmas. Kay classmate Haris Fama, Merry Christmas too. At sa inyong lahat, mga kapaborito, Merry Christmas. May the spirit of Christmas dwell in your hearts. Always and forever. Benang kapalay malam, ya oras saya tatang tanagagi kaglik na ay balay. Diyan nga rin na si kapaborito tayo RJ Jimenez always at your service.
Akalo pakantabay lang mula sa Magteriong Lingkod Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical site engineer Nixon Dakal. See you po Monday because it's Friday today sa isa pang edisyon ng ating Liknaay Balay. Dito lamang po sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJA 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, Sigurado. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito, Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE
Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Musika ng 60s, 70s, 80s, 90s, at step to the present. Sa programang number 1, 2 oras na walang humpay na number 1 songs. Lahat dito lamang sa paborito ninyong hitilan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Narito na ang programang paborito ng mga misis. Dahil ayaw po nila number 2, number 3, number 4. Gusto nila number 1. Number 1 lang.